Mayagan ko to'y lubungin, yakpay naramanan, yakpay naramanan, ay kung kunadaanan na pilit ay di angkel, ayan ako'y nakadramanan, kayang tay nananamtay, ukal-ukal ni angkel, ay nakitang tao, ay nakitang tao, ay nakitang tao, nagdi malayo, entaman agi, entaman agi, entaman agi, yuli di kayo. Ayan yan nga ora, ayan yan nga ora, ayan yan nga ora, nos de onegyo. Naktakil ta tol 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 tol, naktakil ta tol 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 tol, naktakil ta tol, benta nakasayo. Bayagan kon to'y lubungin, yakpay naramanan, yakpay naramanan, ay kung kunadaanan nanam, pilit ay kitatang, kaya ako'y nakadramanan, kayong tay nananam, tay tukmem, apinalkan, ako sak mantaso, ako sak mantaso, ako sak mantaso, Ponte pumanyo, nagpo daw talop, lop, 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 nagpo daw talop, lop, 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 nagpo daw talop, lopot ang kinupin mo, nagadong abol, nagadong abol, nagadong abol, sa tapan dilim mo, anak nakatio, anak nakatio, oh, kena nakinde. May mga bigati aming ang kapsat na kami awad di sonata di away one. Together we need ang guano all the way from Antonino, Alicia, Isabella. Mayagan kon to'y lubugin, yakpay naramanan, yakpay naramanan, tay kung kunadaanan nanam, pilit ay gitatang, ay anak ko'y kakadramanan, kayang tay nalanam, tay tukmem, apinal ka. Kayang tay nalanam, tay tukmem, apinal ka. Apo niya, betul. Sige, ba't ka tayo pala po request? Di unag jika no tita den nam. Isan ba apo ni apo kagawad bueno kano takumanta.